Mayong palisin yung tanan dyan mga kabukid. Di na punta mga kabukid manikisik kaya na punta diri ang mga kabukid masulta. Study off natin mga kabukid ay mamingwi tayo dito sa dam mga kabukid. Yan mga kabukid, kahuli tayo. Bitawan natin to mga kabukid, maliit. Balik natin to, sayang. Pag ganito kaliit, binibitawan na natin to mga kabukid. Yan. Balik natin sa tubig para lumaki pa. Iyo atau bumalik sa yan mga kabukid. Ano la, hindi kumagat. Tiyaga lang talaga dito sa pamimingwit mga kabukid. So yan, tagal talaga bago ka makahuli. Yan mga kabukid, muna ito ang kuha ganina sa pagpamingwit. Gamay ratag kuha mga kabukid, mga kalahati lang siguro mga kabukid. Pero ayos na rin yan mga kabukid, at least may pangulam na naman tayo sa hapunan. Yan, kahit gano'ng kakunti, basta grasya pa rin yan mga kabukid, o gumagalaw-galaw pa yung tilapia mga kabukid. Yan, see you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys, and God bless us all.